Yan guys. Meron na akong hawak ditong bills na genuine tapos fake. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-identify ng fake money, fake bills, mga perang fake. Bago ang lahat, i-briefing muna natin regarding sa batas nito ang mapatunayang nagkasala sa counterfeiting or forgery ng bills ay mayroong maximum na 20 years na kulong plus fine kung meron kang babayaran na damage na, you know, ito po ay isang criminal case kung mapapatunayan ang ini-establish dito pag nasa court, pag ikaw ay defendant or respondent ay yung intention mo. Kapag intentionally na ginamit mo itong pinambayad, pinaproud at nahuli ka, may pagkakulong kang 20 years. By the way, kung first time ka, my name is Achiever. Let's go guys. Alamin natin yung mga characteristic ng fake na money of bills. Let's go in dala-dalang pera. Take note po, this is for educational purpose. And yun po, ang hawak kong pera po ay fake for educational purpose only. Let's go guys. Fake money versus genuine, tunay. So ngayon, unahin po natin yung 1,000 bills. Ayan. Kasi malaki-laki. Ayan po. Ayan. Pag nakatanggap po tayo ng kaduda-dudang bills, lalo na pag 1,000, 500, 100 or 200. Ayan, ayan po. So, una nating isa sa isip yung pagkilala ay ang papel. Unang tingin pa lang, pag yung papel, pag tunay, dapat ang papel niya ay makunat. Ang papel po ng tunay ay gawa sa abaka. Kaya makunat talaga siya. At ang fake naman, gawa lang sa papel. Kapun ban lang, pang masinirox lang siya. Yan. At sa characteristic, pagdating sa papel ay maputla. Yan. So, punta po tayo sa security features niya. Unahin natin yung Republika ng Pilipinas. Meron silang technical tinyo, hunogram ba yun? Ayan. Ang original po, pag ginanon mo yan at hinimas mo yan, ito pala original, mali. Ito original. Ang original po, pag hinimas mo yan, pag normal kang nakikiramdam, mararamdaman nyo yung smooth, naka-engrave siya. You feel Republic of the Philippines na nakasulat siya sa loob. Bukol-bukol siya. Yan, bukol-bukol. Versus sa fake, fake is smooth. Makinis po ang smooth. Hindi siya nagbabakat. Yan. Yan. So, yan. Security features niya. Again, another security features, yung mga logo niya. Ito po. Yung fake, tingnan nyo po. Meron siyang bakat na parang dinikit lang siya. Alam mo yung sa mail, sa sulat. Ayan, no? Pag tinapa mo, may kanto. Hindi masyadong makinis. Ayan. Tapos to po, oh. Ayan. Saka yan. Saka tong sulat. Hindi siya makintab masyado. Saka tong, oh. Pag... Yan, may, ano yan, may ibon niya sa loob. Oh. Ito, ibon. Tingnan natin yung original. Yung original po, ayan o. Oh, buo yung ibon, makinis. Ayan o. Oh, wala siyang bakat. Hindi yung bakat o. Oh. Makinis talaga siya o. Oh. Ayan o. Oh. Pag tinapat po yan sa ultraviolet, mas makinang siya, kumikinang. May fiber ang tawag nila doon. Sa loob. Ayan.
Di ba? Yan po. Yung sulat niya po, bakat. Tapos pag marami po, ang isang palatandaan yan, kung ito sa pera, ang serial number ay unique po yan. Dapat walang kapariho. Pag nagpariho yan, fake yan. Yan o. Ito ang dabis at madali kung wala kang gamit. Nababakat siya. Yan. Yan po ang security features ng masyadong obvious sa genuine versus fake. Yan po. So kahit tingnan natin yung 500 bills, ganun din po siya. Parehas lang. Ito mapupunit na nga o. Madaling mapunit pag nabasa. Tapos, yun din o. Yung logo niya, yung ibon, dapat buo. Ayan o, kitang-kita mo ibon. Ano ibon yan? Ito po, wala. Wala. Nawala nga yung 500 o. Sulat. Ito, mayroon o. Tignan nyo. Maliit nga lang. Makinis din siya. Ayan. Yan pa ang mga tinitingnan natin security feature niya. Makinis. Ukit. Sulat. Ng genuine. Ka-engrave siya. Doon din po sa sandaan, ganun din po yan. At sa 200, wala tayong sample ng 200. Sa sandaan po, kikita nyo, ang fake po yan yung nasa taas. Ito. Ito yung genuine. Yan o. Diba? Madali namang tandaan. Kaya lang ito, ang karamihan nito pag nagbayad, maramihan, iniipit siya. Pag maramihan kasi, bilang ka lang ng bilang, hindi mo na mapapansin. Yan po. Sana nakatulong ako at naintindihan nyo itong aking video. Sa mayroong mga katanungan po, mag-comment lang sa baba. Maraming salamat. Ako nga pala si Achiever. Please subscribe and click the notification bell. Paki-click ang notification bell, please. Yan. Okay, thank you. Maraming salamat.